This is your day 3 of your Apobiko Cup Katanduanes. Brought to you by Congressman Zalico at ng Apobiko Portales. Matawag na kasunod pa. We welcome you everyone inside of the Rock Sports Complex for our casual header match-up in our elimination round battle. For our first game, we will be having Team Baras versus Team Bato. And for the first fight will be Baras. Wearing jersey number 20, point guard, Jerwin Upa. Wearing jersey number 17, shooting guard, Junel Bonita. Wearing jersey number 21, small forward, John Enrico Tabavia. Wearing jersey number 16, power forward, Rocky Ibar. And wearing jersey number 0, center, John Toledana. Head coach for Team Baras, Mr. Joseph Khan. And for the Sutters of Team Bato, wearing jersey number 15, point guard, Brooks Huevos. Wearing jersey number 9, shooting guard, Raymond Avila. Wearing jersey number 2, small forward, J.C. Martins. Wearing jersey number 24, power forward, Ian Luna. And wearing jersey number 8, center, Cheto Vargas. The head coach for Team Bato, Mr. Johnny Sarmiento. And officiating officials for his ball game, crew chief Erwin Papula, upper 1 CJ Sanchez, and number 2 Ariel Magtapo. This is your Apobiko Cup Katanduanes Atinto! Magandang hapon mga kasunod, good day basketball fans. Kami nagbabalik ang inyong paboritong liga dito sa Bicolandia. Bicol Cup Katanduanes, siyempre hatid sa inyo ni Congressman Saldico at Bicol Party List. Katawag na kasurog pa. The name is John Bachiller. Kasama ko ang aking partner si Coach Paul Sepe. Magandang hapon sa iyo, Coach. And for our starters, yes, magandang hapon sa inyo at sa lahat po ng mga nanonood sa atin. For our starter for Team Baras, we have Jerwin Ubang, Junel Bonita, John Toledana, John Tapala, and Frankie Tibar. And sa kabila naman, for Team Bato, we have Brooks Huevos, Raymond Avila, Jetro Vargas, Jay Simanes, and Ian Tulay. Yes. You know, partner, this is a very exciting ball game. Sabi nga natin itong Baras coming from a win against Karamuran kagabi. yes, And, very exciting one. Yes, a very exciting one. And ito namang Bato, a loss against Panganiban. So titingnan natin, partner, ang magiging adjustments dito itong team Bato para makuha ang kanilang unang panalo at ito naman mga taga-Baras kung talagang magtutuloy-tuloy ba ang kanilang winning dito sa ating liga. yes, tama ka dyan sa ating day 3. Very exciting one kasi 4 ang laro natin ngayong hapon. And napakagandang mga laro. So pakaabangan and stay tuned sa ating mga social media platforms, Rep Saldico, Bicol Online TV, and syempre sa ating YouTube channel. And opening the scoring is Baras for 4-0. Ayan na si Avila. Walang kahiyahiyang tumira sa labas talaga. Very, kumbaga diesel to, partner. Si Avila talagang he can shoot the lights out. Pero as you take a look, Tulay talaga operating inside. And yun na nga, the first bucket for Team Bato is courtesy of Tulay. Yes, partner. Ito si Ian Tulay. Very steady dito sa team niya. Dito sa team Bato, partner. Pero ito nga, sabi mo nga kanina, ito si the likes of Avila and Huevos, partner, siguro kailangan nila mag-step up dito to get a win kung gusto na talaga nilang makaisa dito sa ating liga, partner. Yes, tama ka dyan. Kung mapapansin mo, partner, si Avila sa Team Bato and si number 17, si Bonita, halos magkapareho ang kanilang shooting stroke. So pakaabangan natin kung sino ang magpapaulan dito sa mainit na hapon natin. Pagpasensyahan nyo na kami, partner, kasi pareho kami may sipon ni Coach Paul Sepe. Pero still, we have to do our duties and responsibilities dito sa ating liga. So game lang tayo dyan. Yes, partner. So ayun, again, tumira na naman to si Avila, partner. Talagang hindi siya mahihiya. When you give that open look sa kanya, talagang he will take it. Yes, ayan na si Tapala. Atake, kicks it out. Huevos is rushing.
Bounce pass kay Tulay. Tulay recovers. Tulay operating inside. Block by Tapala. Ayan ang workhorse na si Timar, partner. Talagang he has a nose for the ball. Talagang kung saan yung mga loose balls din tong si number 16 na si Timar. Ubang. Stolen. Buebos. Avila. Medyo napalakas yung pasa. And partner pala para sa kaalaman na lahat. Today marks the first year anniversary ng ating Ako Bicol Cup. Sabi ng aking mga kaibigan. And maraming salamat. 1 year na po kami. And sana tuloy-tuloy pa ang aming liga para maraming matulungan mga malalaro dito sa Bicolandia. Yes, partner. So talaga namang this is for the exposure din ng mga player. Hindi lang ng mga player, partner, pati itong mga development din ng ating mga coaches and referees, partner. And pati tayo. Yes, and pati tayo. Pati tayo. Maraming salamat sa opportunity. Who would have thought na dito tayo upo sa panel, hindi na maglalaro. So thank you very much from the bottom of our hearts. And partner, of course, atin sa atin yan ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Tama ka dyan. Ayan na si number 16 na si Tibar sa ilalim against two defenders. Tibar is fouled by JC Manes and pupunta siya sa ating charity stripe. Grabe yung palitan doon, partner. At the early stage ng ating laro, talagang very energetic at very physical itong mga manlalaro natin. So alam naman natin ang kalidad nitong mga players natin na nakita na natin maglaro kagabi. Yes, so, tama ka dyan. Ayan, sabi nga, ito, as I talked to Coach Noli Sarmiento of Team Bato, medyo kinapos lang daw sila. But yung game plan naman nila nandun. Ang problema lang, medyo talaga may mga breaks of the game na nangyari. So, sabi niya, sana makabounce back kami ngayong larong ito. For sure, may mga adjustment yan. Si Buebos against Uba. Buebos, split fire, passes to Vargas, and misses the shot. Pero andon, si number 3 na si Lawag, saving the day for Team Bato. Good positioning there on the part of Lawag, partner. Hindi nyo na itatanong, si Lawag dito sa Team Bato is siya ang pinakamatanda manlalaro dito sa kapunan na ito, partner. I think Pero still, partner, tingnan mo, tumatakbo. Grabe naman yan. So, ang sabi sa akin ni Coach Noli, ano daw to construction worker, talagang napaka-grabe kung pagtrabaho. Yes. Pero napakagandang lusot naman on the other end ni Ubang. Yes, partner, kita mo naman sa pangangatawan itong number 3 na sila ang talagang kondisyon. And ayan na si Tulay, binigay kay Vargas. Vargas operating, short jumper, no good. Nakuha ni Tibar ang bola. Stolen by Tulay. Tulay flies. And foul siya ni John Tolenada. And nasa free throw line siya ngayon. Foul number 0, John Toledana. First personal foul, first team foul. Okay, that's first on Toledana, partner. So, alam naman natin itong kalidad nito ni Toledana, talagang napaka-bulky, napaka-wide. Yes. So, hindi siya masyadong nagko-contribute sa points, pero 'di ba, partner, yung rebounds, yung box out talaga. Yes, nandun and siya. yan yung mga tipo na kumakain ng minutes despite walang scoring and puro lang depensa and rebound. So talaga ito yung mga gusto ng mga coaches ngayon. Yes. But ayun, nagmintis doon on the first throw itong si Ian Tulay ng Team Bato. And nasa halfway mark na tayo ng ating first quarter and the score is 6-4, 6-5 in favor of Baras. And yun na nga, partner. Meron tayong pressure defense ngayon na wala pala. And si Toledana hands it off to Ubang. Tapalya. And he was called for steps yun. Sayang, partner. Medyo nag-hesitate siya doon. And natawagan siya ng traveling. He was small. Substitution. So kung mapansin natin dito, partner, no, itong mga teams natin dito talagang talagang match na match Yes, sila. tama ka dyan, partner. Halos wala tayong so far on our heavy last 3 favorites, games, tama. wala masyadong nagtatambakan na team eh. So napaka-balance ng mga team na ito, partner. Huevos penetrating, kicks it out to Avila. Avila fakes, attacks with the Euro, block ay number 12, but there is number 3 na si Lawag again inside. Yan, pinasok na, partner for Team Baras yung magic bunot nila kahapon ng number 12 na si Joel Machas. Yan na si Ubang.
Hands it off and natawagan ng foul. Foul number 9, Raymond Abela. First And also partner, nasa loob na rin pala itong si yung nag-best player natin kagabi. Itong si Floranza. Yes, coming off the bench, partner. Yes, pero coming off the bench, pero grabe yung contribution nitong batang to, partner, Yes. dito sa team. timely yung mga shots niya kahapon and then na-convert na din naman. Ayan na si Matias to Ubang. Swings the ball to John Toledana for 3. Short on that. Tulay collects the board. Binigay kay Buebos. To Tulay. Flies using the left hand and scoring for 2. Muntik na maagaw ni Buebos. I think, partner, maganda yung ginagawa nitong mga taga-Bato at the early stage ng ating laro. Kasi talagang if they are trying to push that ball, transition offense, so maganda ang nagiging resulta nun para sa mga taga-Bato, partner. Yes, si Sarmiento, one of the steadiest point guards din. Dito sa Baras, binigay sa role player si Samonte Jr. Matias, elbow jumper, in and out, rebound ni Samonte, and scores for 2. Please, Sarmonte. Ayun na. And pansin ko, partner, every player na binubunot ngayon ng team Baras talaga is contributing talaga. Right now, pagdating sa depensa, binibigyan nila ng magandang flow yung, ayan na, si Toledana. Floranza is fouled by number 25, si Evangelista Alexander. And meron ng 4 na team foul. Ang team Bato, isang foul na lang ay mapupunta na sila sa penalty situation. Floranza using the glass. That's automatic for him, partner. Pag binigyan mo siya ng ganong puwang, talagang yung game nila kagabi, talagang automatic. That's easy 2 points for him. Yes, yan na si Sarmiento. Pag ganong klaseng scoring na player, dapat you cannot leave them open. And si Toledan operating inside, block. Sabi ni Lawag bola, pero kita mo noon, partner, talagang may galaw at very basic itong big man ng Baras si John Toledana. Napaka-mobile, partner. Yun nga siguro ang dapat i-capitalize din nila, no, pagdating sa ilalim. Kasi so far sa nakikita ko, walang kasing wide niya dyan sa Team Bato eh. So, I think they should capitalize John Toledana on this game. Yan na si Toledana. Very steady din to pagdating sa free throw line natin. So talagang malaking tulong din itong binibigay ng Toledana para sa Baras. What a pass sana ni Bal Madrid, pero nandun siya sa Monte to intercept the pass. So yun ang nagiging game plan talaga nitong Team Bato, partner. Talagang they are pushing that ball, partner. And we have a report muna. Puntahan natin si Danica para malaman natin kung ano ba ang nangyayari dyan sa courtside. Danica, pasok. Magandang hapon mga kasurog. My name is Danica Garcia, your courtside reporter for today's ball game. Atin ngang nasaksihan kagabi mga kasurog ang neck-to-neck battle ng Team Baras at Team Panganiban. At Team Baras nga ang naging kampyonato, pero bago din nila nasungkit ang panalo ay napaka-intense talaga ng laro na halos magkalapit lamang ang puntos ng dalawang kupunan at naging dahilan din ng pag-overtime ng labanan kagabi. Kitang-kita naman sa first period game na talagang gigil na gigil ang mga team players ng Team Baras. Ayon nga kay Coach Joseph Tan, head coach ng Team Baras, ay mas gagalingan at igaguide niya ng maayos at ng mga team ngayong battle round. Ayon nga sa kanya, tiwala sa kakampi, focus sa hard defense and more offense at medyo bilisan ng laro at wag maging kampante para makauwi sila ng nakangiti. Let's see if ngayong araw nga ay masungkit nila ulit ang kampyonato. Ayan muna ang latest dito sa courtside. Balik sa inyo, Coach Paul and Coach John. Yes, maraming salamat sa update. And yun na nga, talagang sabi nga nila, tiwala sa kakampi. And syempre, para makuha yung panalo. Yes.
So again, this is just their second game, partner. Yes. So titingnan natin kung talaga bang magtutuloy-tuloy itong winning game nitong mga taga-Baras, partner. So pero ito namang mga taga-Bato, talagang very porsigido para makuha ang kanilang unang panalo dito sa larong ito. Yes, Evangelista with a turnover. Samonte waits for his teammates. Binigay kay Sarmiento. Floranza open against number 13 na si Tarnate. Substitution. Yan na, pinasok na ang maganda rin contribution ito pa partner kahapon. Pinasok si De Leon. Ayan na si Floranza, short jumper. No good. Lawag collects the board. Outlets to number 25 na si Evangelista. Flies. Tinignan pa yung defender but misses the shot. Andun si Sarmiento. And natawagan si sayang ng partner. Medyo napalakas lang yung layup niya, partner. Pero talagang tiningnan niya pa yung defender. Na talagang gusto niya, sige na, sumabay ka na. Medyo nailang din siya. So, nagbintis siya. And ngayon, nasa penalty na. Ang Team Bato and si Sarmiento ay mapupunta sa ating free throw line. So, ayun, partner, kung makikita natin, talagang dikit na dikit itong ating first game. So, halos match na match itong larong natin na ito. So titingnan natin kung ano pa ang magiging adjustment sa nitong mga ng dalawang team na ito para kung sakali gusto nilang talagang makaungos na dito, partner, at magtuloy-tuloy na yung kanilang run. So titingnan natin kung ano magiging adjustments nila. Kaya nga partner, medyo defense-oriented ang ating first quarter dahil medyo meron tayong low scoring sa ating first quarter. Yan si Traqueña, shoots the three. No good. De Leon with the board. Binigay kay Sarmiento. With 1 minute and 42 seconds remaining sa ating first quarter. Floranza humihingi ng pick. Binigay kay Sarmiento. Swings the ball. Floranza for 3. Short. Nakakuha ni De Leon ang bola. 7 seconds remaining sa kanilang shot clock. Samonte, ginugulo ni. What a defense ang pinakita ni Janil Traqueña. Yun nga, partner, napansin mo nga, maganda yung depensahan itong dalawang team na ito, partner, kaya walang masyadong nakakalamang dito. Yes, and pansin ko rin yung rotation ng players. Talagang palit lang ng palit para at least maging fresh and pag umabot ng fourth quarter, medyo may bala pa. Ayan na si Lawag. Lawag with the spin. 11 seconds shot clock. Bal Madrid attacks. Sapa lang nakakuha kay De Leon. Bal Madrid again. Misses the shot. Matsas is running. Binigay kay Floranza. Floranza. Dipsidu. No good. Medyo nagigil. It's a case of nagigil si Janil Traqueña para dun sa possession na yun. Nabitawan niya and ang bola mapupunta sa mga taga-Baras. So far, partner, talagang napakaganda ng defense na pinapakita nitong dalawang teams na ito. Talagang they are not giving up na makuha yung bola na yan. Yes, yan na si Ubang. Short jumper. Automatic yan. Sabi nga nila medyo maalat kaya kailangan nilang scoring. Kaya pinasok ulit itong si Ubang. Yan si Evangelista. Swings the ball to Ternate. Lawag. What a pass and a fake and a huli. Good passing. Partner, ganda naman ang ball rotation ng Bato. Yes. Kaso nahuli si Matias. Oo nga eh. Sayang naman. Pero at least, yun ang kagandahan. Halos lahat ng players ng Team Bato nakahawak ng bola doon sa possession na yun. Very steady din. Ito mga bigs ng Bato pagdating dito sa free throw line. So pakaabangan natin. Sana hindi kumabate at makashoot ang pangalawang free throw. So ayun, partner, pumasok. So maganda ang pinapakita dito na nitong mga big man din talaga ng mga taga-Bato. Ayan na si Ubang with 25 seconds remaining sa ating first quarter. Binigay kay Ubang, Matias, top of the key.
Muntik na mabitawan ng bola. Naagaw ni Balmadrid. Balmadrid flies using the glass. And 2 points. Sayang nun partner. Turnover na naman. Matias. Ginugulo ng 2 defenders. De Leon. That's 2 consecutive turnover, partner, coming from Matias. So napatawag doon ng timeout ng mga taga-Bato, partner. Siguro para lang to talk things over kasi 5.3 seconds ang natitira sa ating first quarter. Yes, Kasi tingnan natin kung ano ang idodraw nito ni Coach Noli Sarmiento para Pwede. dito sa last possession. Yes, pwede pa. You can, I guess, attack the paint with 5.3 remaining sa ating first quarter. And syempre, itong ating liga ay hatid syempre sa atin ay Congressman Saldicot, Kubicol Party List, Congressman Jill Bongalon, and syempre maraming salamat. And batiin ko ang ating butihing commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera na nag-chat sa akin, and pati si Bossino Rivera. Magandang hapon sa inyo. Magandang hapon po, boss. Happy viewing. Kailan kaya sila pupunta dito? Sabi niya sa akin na baka next week daw. Sana pumunta na kayo, sir. Pero grabe, napaka hands-on ng ating mga bosses, partner, and caps dito sa ating liga. So, again, eto, titingnan natin kung ano ang pinaplano nitong mga taga-Bato dito sa last possession na ito, partner. Trakenya. Hail Mary shot. Muntik na yung partner. Nakaabot pa. And that ends our first quarter. Week 16 apiece. And what a defensive-oriented first quarter. Meron tayo, partner. Yes, partner. So, yun nga, 16 apiece. Talagang napakagandang depensahan ng dalawang team na yun. Napailing doon si Coach Noli Sarmiento nung last shot na yun. Sabi niya, 5 seconds pa. Dapat tinusot mo eh. Kaya nga, medyo nagulat siya. Nagulat nung binato na rin yung bola. Napatingin siya doon. Mayroon pa palang 3 seconds sa pagkabato niya ng bola eh. So, But still, what an exciting first quarter. Talagang diktikan na lamanan, especially sa ilalim. Dahil nga, lahat mga bigs, naging penalty kaagad as early as 5 minutes yung Bato. So, yes. medyo kahit pa paano nakahabol yung Baras. And we'll see what will happen sa ating second quarter ng ating laro. So kung makikita natin dun sa ating first quarter, partner, so that's a free flow basketball lang yung ginagawa nitong dalawang team na ito. So wala masyadong plays, wala masyadong setup, basta ang gusto lang nila they are running. Pag may opportunity to run, talagang tinatakbo nila yung bola na yan para doon sa primary offense nila to make a layup. And yun ang ginagawa ng mga taga-Bato as early stage ng ating na laro. And also, ganun din ang ginagawa nitong mga taga Baras, partner. So, titingnan natin dito sa second quarter kung may adjustments na bang iba or may nakita na itong mga coaches natin dito sa larong ito. But for sure, they will take those advantages dito sa mga larong ito. But for now, pasadahan ko muna yung mga leading scorer natin for Team Baras. We have Ubang and Samonte with 4 points and 2 points apiece. And also, ito si Tulay at Lawag with 5 points and 4 points respectively para naman sa mga taga-Bato. Yes, yung hard-earned points, nilawag talaga doon sa ating paint. Talagang very evident talaga, napakasipag sa ilalim. Ayan na, pinasok si Torregosa. Top of the key, 3. No good. Ubang crossing the half-court line. Gives the ball to Toledana. Toledana, binigay kay De Leon. Binigay kay Tan. Tan for 3. No good. Nakuha ni Torregosa ang bola. Ay na si Triviana. Good Nakascore. Instant offense kagad. Kakapasok lang. And yun na nga, you should reward your big man talaga pag tumatakbo. Good recognition galing sa number 11 na si Christopher Torregosa. Ayan na si Tan, coming off the bench yung kahapon. Maganda yung contributions niya. So, tingnan natin if maduplicate niya ang kanyang performance kahapon. Yes, partner. And ito, konting info dito kay Tan. This is the son of their coach, Coach Joseph Tan. Yun And naman also, pala. ano pala to, graduating ng criminology as we talk kanina. So, titingnan natin kung ano magiging contribution nito sa team nila ngayon. Ayos pala. So, talagang dapat ayusin niya ang performance niya kasi pag uwi sa bahay, yari siya sa tatay niya. Yari siya. Kaya,
muli tayo magbabalik. We have 8 minutes and 49 seconds remaining sa ating first half. And si Dasigan. Gives the ball to Ubang. 2 against 2. Ubang flies. Grabe naman yung partner. Napailing ang ating writer na si Boss Iris doon sa tira ni Ubang. Ayan si Torregosa. May pick na binigay si Triviana. Tulay, Euro. And sayang nun partner, sabi nga nila, basta may pito ka narinig, ibato mo na lang daw sa ring kasi it's an opportunity na nasa free throw line ka na sana. But still, di natin alam kung ano naging plano ni Tulay. Siya si Tulay. Short jumper, no good. Tulay collects the board, binigay. Triviana. Torregosa with the runner. No good. Tulay again. Binigay kay Lawag. Grabe partner talaga ito si Lawag partner. Every time na nasa ilalim siya, nakapulot ng bola, nakarebound ng bola, talagang alam niya kung anong gagawin niya. Sabi nga natin, at the right place, at the right time palagi, partner. So, ikatatlong offensive rebound niya na yun. Yes. Same spot. So, yun ang ginagawa at contribution nito ni Lawag dito sa team na ito. Era si Ubang, 3 against 2. Ubang with the fake. Ubang, medyo nadulas. Tan sa ilalim. Block by Vargas. Tan again. Pero andun si Sigan rescuing the day for Team Baras. I guess partner, down the wire itong laro na to. If wala lang talagang talagang swertihin sa labas. So talagang dikitan itong laban ito for sure. Yes, partner. Pero kung ako yung coach, partner, as early as this quarter, talagang pag nakaka-score ako, dapat we need to get a stop kasi ang nangyayari, palit-palitan lang ng score, partner eh. So, again, ito yung score natin. Tabla na naman dito sa stage na ito ng ating quarter. Sayang na isaan doon si John Toledana. Nilawag niya pinower na papunta loob. Umatras itong si Lawag. That is a veteran smarts pagdating dito sa big man ng Bato. And si Torregosa, very steady din pagdating sa point guard George. May pick na galing kay Tulay. Torregosa, binigay kay Vargas. Against Toledana, powering his way inside. Against 2 defenders, partner, grabe. Pero no joke partner, si Toledana and si Timar, napakalakas na big man itong mga taga-Baras. But still, Vargas scores inside. Ito si Vargas, this is a player of Catanduanes State University. Naglaro sa Squaa, partner. Ooh, what a block by Dasigan. Not in my house, sabi ni Dasigan. And the stare down partner after that block. Tingnan mo yung ngiti eh. Avila. Cross court kay Torregosa. Binigay kay Avila. Attacks. Binigay kay Tulay sa ilalim. Medyo napeke si Tan and si Tulay nasa free throw line again to shoot 2. Medyo napaaga yung yung contest ni Tandon. Okay, babalik dito partner si Bonita. And si JC Manis din on the side ng Bato talagang meron tayong timeout. Yes nga, timeout galing sa Team Baras. And batiin ko ang aking kaibigan si Panyero Michael and si Louie na kumakain ng lunch nila. Tiran nyo ako dyan ha. And mayang gabi ang uwi ko. And alam nyo na yan, ingat kayo dyan. So, Team Baras is down by 2 points lang, partner. So, maganda talaga ang depensahan ng dalawang team na ito. Yes, tama ka dyan, partner. Wala ito ang, I guess the biggest lead so far is 4 points ata o 6 points. Pero tingnan mo naman, with 6 minutes remaining sa ating first half, talagang dikitan pa rin at dikdikan. So, hindi natin alam kung sino talaga ang magkakamit ng panalo. But ang kagandahan kasi nito, yung composure is nasa Team Baras kasi galing sa panalo eh. So, ang kagandahan naman nito sa Team Bato
talagang mag-ahabol sila kasi kailangan nilang ipanalo itong games na ito. Kasi itong mga games natin, partner, every game is a very important game kung gusto nilang masecure yung top 2 spot na yan sa ating semifinals. Yes, tama ka dyan talaga as early as ngayon sa eliminations. Kailangan talaga makuha ang mga panalo dahil nga doon sila magbabase paangat doon. And syempre alam naman natin what is at stake sa ating liga is kung sino mag-top 4 will advance and will go to sinasabi kahapon na Champions League or Inter-Province. Yes, partner. And si Tulay again, 2 for 2. May pressure defense na naman, partner. Ay na-apply ang Team Bato. Sarmiento. Dasigan. Bonita for Trey. Ayun na naman, partner. Yung napaka-awkward na tira na yun. I guess that is the first 3-point bomb ni Bonita sa ating laro. And tingnan natin kung magtuloy-tuloy pa itong si Bonita. Grabe, partner, napasuntok sa ere after that 3-point bomb eh. 12 seconds to shoot. Pero sabi ni Avila, I can do that also. Pero Mintes, si Manes, diving for the loose ball. What a pass, Avila. Binigay kay Tulay. 10 seconds remaining sa kanila shot clock. Tulay. Avila for 3. Kaboom! Titira yan, partner. Hindi mahihiya yan. Partner, over Bonita yun, partner. So sabi niya, kayang-kaya ko rin yan. Dasigan. Ay, sayang. Sayang, panira na sana. Ayan na si Torregosa. Looking at his teammates, Torregosa. Kicks it out to Avila again for 3. No good. Tibar with the board. Binigay kay Sarmiento. Sarmiento. Bonita. Dasigan. Baseline jumper, 2 points. Binawi, partner. Oo. Yung tira na sana, pinasa pa, Yes. pero binawi niya ngayon yung 2 points na yun. After that turnover, binawi niya. And yun na, lamang pa rin ang Bato ng 2 points. Yan na si Tulay. 11 seconds remaining sa kanila shot clock. Against Dasigan, Tulay. Crosses over, Tulay. Grabe yung Gandang partner. cross ng partner. Grabe naman yung partner. Napaka-basic. One move going to the basket. Talagang wala ka na magagawa doon. Yes. Iwan na iwan yung depensa. Baga big man, very agile. Pero ayan si Bonita. Misses the shot. Avila with the board. Outless so si Manes. Si Manes. Talagang, in and out. Sayang nun, partner, si Manes. Attacks. Wala, nakakuha ni Tulay. Tulay, inside. Grabe, partner, yung Tulay, partner. Talagang di nag-give up dun sa play na yon, partner. Akalain mo yan, jumping competition yung nangyari. Yes, medyo nanghinayang si JC Manes kanina dahil talagang sinurbol niya lang pero linabas pa rin. Na si Avila. Torregosa, manning the point. 10 seconds remaining sa kanilang shot clock. Humihingi ng pick. Torregosa. What a pass sana, pero nun si Tibar. Dasigan is all alone. Dasigan against Avila. Dasigan! Good foul. Sayang, muntik na makapag 3-point play. So for sure, si Dasigan ay nasa free throw line. That's the second personal foul on Avila, partner, and only the first foul itong mga taga Bato dito sa ating second quarter. So maganda yung defense ang pinapakita nila. Very very careful sa pag-foul. But a miss on the first try of the Dasigan, partner, dito. Itong si Dasigan, partner, talagang isang two-way player din. He can shoot the lights out din. And syempre, he's a good defender. Perimeter defender sa mga scorers ng kabila. With his wingspan. Tingnan mo naman, napakahaba ng kamay. So talagang this player is a two-way player. So tatlo lang ang kalamangan dito, partner, ng mga taga-Bato. Yes, we have 4 minutes and 1 second remaining. Ito na, pinasok ulit si Buebos against Sarmiento. Binigay kay Tulay against Dasigan. Humihingi ng isolation. Double team kaagad. Dasigan. Buebos attacks. What a fake and what a pass, partner. Sayang. Ayan na si Bonita.
Bonita using the glass. But there's, grabe yung partner. Akala ko putback duck na yun. And again, Dasigan will troop to the line. Natawagan ng offensive foul si Dasigan nun, partner. Pero sayang, parang hindi naman. That's an offensive foul. Medyo may hawak ng konti, partner, Pwede. dun sa talo na yun. Nasa free throw line ang number 13 na si Clark Erickson Tarnate. Medyo hindi pa nakukuha ni Tarnate ang kanyang ofensa, kaya tingnan natin baka dito na mag-ignite ang kanyang ofensa dito sa free throw line. The score is 30-26. Lamang pa rin ang bato ng 4 na puntos. Make it 5. And pero ulit pressure defense ay na-apply ang bato, pero sabi ni Sarmiento, baba na kayo at ako na bahala dito. Sarmiento swings the ball. Sarmiento attacks. What an alley-oop play. Pass, partner. That's how you break that 2-3 zone, partner. Partner, mapakagandang yan na si Avila. No good. Tulay again at the board with a spin. In and out. Sayang nun, partner. Medyo maalat. Pero napakagandang galaw nun, partner. Oo. Napaka-composed Kaya nga ni Tulay pagdating sa mga galawan na gano'n. Tapalya. Swings the ball to Dasigan. Dasigan. Binigay kay Tapalya. 8 seconds remaining. Natawagan ng foul si Avila. That's I think, partner, the third foul on the part of Avila. Yun lang. Dati sa bad news pagdating dito sa bato dahil ang kanilang shooter. Yun na nga, partner. Narinig ka na, coach, na medyo may 3 personal foul na at pinalitan na siya. 14 seconds to shoot. Sarmiento swings the ball to Dasigan. 8 seconds remaining. Sarmiento for 3. Short. Battling for the board. Tulay. Ayan si Balmadrid. Fumeke. Sayang ng partner. Buebos. Crosses over. Binigay kay Vargas. Tarnate for 3. Kaboom! Gustong-gusto niyang gawin yon kanina pa, partner. Yes, tama ka dyan. During the warm-ups, nakita ko talaga siya. Gusto niyang gawin yun. So, ngayon, nag-materialize na. And I guess this is the biggest lead so far. And meron tayong update or report galing sa ating napakagandang courtside reporter na si Miss Mabel. Miss Mabel, take it away. Good afternoon mga kasurog. I am Mabel Atchagoyan, one of your courtside reporter for today's ball game between Team Baras kontra sa Team Bato. Aminado ang assistant coach ng Team Bato na si Coach Paul na nahihirapan ang kanilang team pagdating sa depensa, rebounding at backstab, kaya nakafocus sila ngayon dito. Ito rin umano ang kanilang naging problema sa laro nila kagabi. Medyo dehado rin umano sila in terms of physicality, pero determinado ang Team Bato na makapuntos at makalamang kontra sa Team Baras, kaya papalakasin pa umano nila ang kanilang opensa para manalo sa laro. At ayan na muna ang latest dito sa court. Balik sa inyo Coach John and Coach Paul. Maraming salamat, Miss Mabel, sa update. Yun na nga. And for sure, sa ating second half, sigurado may mga changes and may game plan sa ating mga coaches. So yun nga, sabi nga nito ni Coach Noli Sarmiento, medyo dihado pa sila, partner, dun sa department when it comes to rebounding and also the physicality daw dito sa larong ito. So yun naman kasi ang binibigay nitong mga taga-Baras, partner, talaga yung physicality ng mga nito Lidaan. Braso partner, si Samonte talaga, Jr. pag nasa Samonte. ilalim. So, and again, partner, yun nga, kailangan nila tumapat kasi as we can see, halos pareho ng tayo lang naman itong mga players na ito. So, kailangan yung physicality siguro, if pinipisikal sila, bumawi naman ng konti. Yes, oo. Alam naman nila na dapat pag ganyan talaga, pag binubuli ka talaga, sabi nga sa larong labas, parang hindi kailangan bulihin dahil pag nabuli ka, wala na mangyayari sa'yo, maunahan ka talaga. So, they have to stand their own ground. Kaya tingnan natin sa ating second half. Yun na nga, partner, may bago tayong pasok. Si Tayam, number 11, pinasok sa side.
ng Baras. Tingnan natin. Ay known shooter dito pala sa lugar na to. Si Taya, may na si Ubang. Attacks. Drops it off but stolen. Nuevos, pero si Bal Madrid ang bilis, partner. And make sure na talagang makakascore siya. Yun na, partner. This is the biggest lead so far. Medyo sunod-sunod kasi yung turnover ng Baras. Tapalya, binigay kay Ubang. 13 seconds remaining. Floranza kicks it out to number 21. Short, Nuevos. Binigay kay Bal Madrid. Yun, medyo dito partner, nagkakaroon na ng konting cushion itong mga taga Bato dito partner. That's now an 11-point lead para sa mga taga Bato. Sayang nun, partner. Medyo 8-0 run ang pinakawalan ng Team Bato. Yun na nga, Tayam sa ilalim. Yun na nga. First bucket. Ayan na si Buebos. Seconds to play, 49 seconds for the second quarter. Arnate, free throw jumper. Napalakas yan. Floranza with the board. Gives the ball to Ubang. Ubang, may pick. Binigay Floranza. Tayam. Samonte sa ilalim. What a pass! Kay number 31 na si John Enrico Tapala. Yun ang partner talaga. Kung napansin mo yung defender ni Samonte nung may hawak sa bola, napaatras. And yun na nga. Buti na lang nakita niya ang open teammate niya para sa 2 points. That's a mistake on the part of Bal Madrid partner on that defense sequence partner. Dapat siya ang bumaba doon to get that, pero hindi na siya nag-react doon nung nakita niya na palihap na itong si Tapala doon sa ilalim. Meron na lang tayong 31 seconds remaining sa ating first half. 7-point lead. And pero still sa second half for sure talagang magiging dikdikan pa rin to dahil medyo kinapos lang ng konti dito mga players, kaya for sure sa second half mabawi yan. Yes partner, so ayun lang nga, nagkaroon ng mini run partner ito nga mga taga-Bato. Again, madaling binabawi yon itong mga taga-Baras partner. So again, medyo they are caught sleeping sa depensa naman on the other hand. Itong si Bal Madrid talaga naging spark. Ayan na, may pick na binigay. Sayang na kumat si Lawag. What a touch passing, partner. Naisip na pa yun. Oo. Talaga napakagaling din ng IQ nito ni Lawag. Next, kung mapapansin mo, partner, yung Team Bato, may set play sila ang ginawa kanina. Hindi lang nag-materialize pero still nandun si Lawag talaga to save the day for Team Bato. Tarnate makes his first free throw. 6 points na siya. Alone dito sa ating second quarter lang, partner. Napakagandang contribution pagdating dito kay Clark Erickson Tarnate. 23 seconds to play. Yan, the shot clock is off. Floranza struggling to get the ball. Hands it off to Ubang. 16 seconds. Tapalya kay Floranza against Tulay. Floranza attacks. Floranza, yun na ka. Nandun si Samonte Jr. Ubang looks at the clock and that ends our first half with the score of 41-34 in favor of Bato. What a good and exciting first half tayo, Coach. Yes, partner. So, ayun na nga. Napaka-ano din ito. It's everybody's ball game pa rin, partner. Napakalapit lang. So, sabi nga natin, this will go down the wire pagdating dito sa ating larong ito. Pero, titingnan natin dito sa second half natin para sa ating pagbabalik, partner, kung sino naman ang talagang lalamang dito sa game na ito. So, magbabalik po kami. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang diki sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan,
Nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang di Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List,
marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Let's start the second half of the game.
Cup Catanduanes is brought to you by Congressman Zalico at ang Bicol Portales. At kasunod pa. Yes, kami nagbabalik sa ating second half ng larong Baras versus Bato. And what an exciting first half. Napakaganda yung mga changes, adjustments ng mga coaches and partner. Kumusta yung ating mga leading scorers? Yes, partner. So ito ang ating mga leading scorers sa nakaraang quarter natin. For Team Baras, we have the Siga with 7 points, 1 rebound. And Ubang with 6 points and 1 rebound. Ito naman sa kabila, partner, talagang itong si Tulay Kayod dito, partner. 13 points, 7 rebounds. Bal Madrid 6 points and Ternate with 7 points. Yan yung 7 points si Ternate sa load sa second quarter. Ayan na si Taya, binigay kay Samonte with the spin sa ilalim and he was called for steps. That's a traveling. Yes. Clearly a traveling partner. Oo. Kaya pag-spin niya, nagulat din siya. Wala sa defender, so natawagan siya. And balik tayo sa ating laro. Ayan na si Buebos. With the ball, swings the ball to Avila. Avila, binigay kay Buebos. Buebos with a crossover, spins. Tulay, one-on-one against Tulay again. Short jumper. And good defense ang pinakita doon ni Matias, partner. Yes, dahil talaga na-prevent niya to penetrate itong si Tulay and medyo napatira lang sa labas. Kung mapansin mo, partner, good rotation na the part of Team Baras, partner. Nagpakita sila ng 3-2 defense sa zona. Pagkatapos nun, one pass, nagbiglang tao. Yun na, Taya misses the shot. Matias again, short jumper. No good. Rebound ni Jay Simanes. Binigay kay Avila. Avila is ahead against 2 defenders. Avila, Buebos with the fake. Up and under. Vargas, Buebos with the fake again. No good. Nakuha ni Tulay ang bola. Sayang, medyo hindi nakita. Miscommunication there on the part of Buebos and Tulay, partner. Yan na Sarmiento against Buebos. May pick na galing kay Samonte. Buebos is ahead and duty foul ang tinawag kay Sarmiento dahil to prevent the streaky Bato players. First personal foul, first team foul. Partner, Buebos reminds me of yung NBA player na si Jose Alvarado na napakabilis. Yes, partner. Napaka-sneaky. Yes. Oo, talagang madulas pagdating sa hardcourt kaya di mo rin basta-basta. Ayan na si Buebos. 100 kay Tulay, no good. And medyo nasaktan ata doon si Jay Simanes na tinamaan sa ulo. And hope he's okay dahil hindi pa rin talaga siya nakakatayo. And sana naman yun, medyo okay naman siguro, partner, itong si Simanes. Pero yun ang sabi natin, ayaw natin nakakita ng mga ganyang senaryo sa ating mga players. But basketball is a physical game, partner. Talagang minsan hindi natin maiiwasan. pero sana naman hindi yung mga serious case kagaya yan sa mata or even sa mga tuhod. Talagang that will end their career. Yan na si Buebos. One-on-one against Sarmiento. Binigay kay Vargas. Vargas, medyo awkward yung jumper, partner, pero nakapasok pa rin. Yan na si Sarmiento against Buebos again. Sarmiento with the fake. Binigay kay Tayam. Tayam attacks. Grabe, partner. Talagang going strong to the basket. Itong si Tayam, ay na-foul siya. Nasa free throw line siya ngayon. But ngayon, partner, tingnan na yung lamang is 9 point na dito sa mga taga-Bato. Pero binawasan niya ni Tayam with that free throw. First free throw. Tingnan natin ang second free throw kung mako-convert nitong si Tayam. Tayam misses the second on Toledana with a tip. Ayan na. Yung Brusco Brothers
ng Team Baras. Talagang Samonte and Toledana powering their way talaga sa paint. Nobody can stop them right now. Sabi nga natin kanina, partner, talagang dapat i-capitalize itong mga taga-Baras, itong si Toledana sa ilalim, partner, kasi halos walang makakabantay sa kanya pag nasa kanya yung bola sa ilalim. Buebos with a jump step. Oh, Avila against Avila, block by Tayam. Pero sabi ni Avila, may second serving para kay Avila. Matias, elbow jumper. No good. Samonte again inside. Partner. Abang-abang lang partner. Rebound. And again, talaga hindi mo mapapansin. Talagang nananalasa na siya sa ilalim. Yes, at balik sa 6 ang kalamangan nitong mga taga-Bato na lang partner dito. As a high of 12 ata or 10. Kaya Yes. ina natin kung ano maging adjustments. Another turnover. John Toledana gives the ball to Matias. Matias. Spin. Toledana. What a shot, partner. Grabe, partner. Mala Dennis Espino, talaga, partner. Isa sa mga paborito ng big man during their prime si Dennis Espino. Ganon din ang mga galaw nitong si John Toledana. Sasabihin natin ng mga viewers natin, napakatanda. At Dennis Espino pa ang naging, pero partner talaga, grabe, I idolize Dennis Espino pagdating sa post. Ganon din si John Toledana. Huevos. Yun na nga si Vargas. Saving the day for Team Bato. Pero mabalik tayo dun sa move ni Toledana. Talaga, these big guys of Baras talaga are bullying. Kung ayaw nila partner ng Espino, punta tayo sa medyo bata. Siyan umali ng LPU. Pwede. Ay, grabe naman yun. Pwede, tama kasi malamang kilala nila yun. Para napapanahon. Yes. Baka sabihin ang tatanda siguro ng Sino? Si Kuya Alex? And yun na nga, partner. Meron tayong substitution. Pinasok si Tarnate. Pinalitan ng veteran na si Lawag. Tingnan natin. I guess, kasi yung scoring ng Bato ngayon, pero medyo lumaylay. Kaya pinasok nila ang isang shooter. Pero si Tulay, sabi ni Tulay, nandito pa ako. Parang napapansin kong paborito niya yung lefty layup na gano'n. Talagang once inside the paint, talagang kaya niya mag-finish na. Samonte again. Another traveling. Alam niya na. Kung talagang pagbitaw niya pa lang ng bola, nakatawa na siya at alam ng traveling na yun. So again, that's a 8-point lead naman ngayon. So kailangan dito maka-defensive stop dito mga taga-Baras para matapyasan itong kalamangan na ito. Gandang pasa sana ni Buebos pero nahuli si Samonte na hinahawakan ng kanyang mga defenders. Ito na, pinalik na si Bonita, partner, to I think give another threat sa labas. Oo, pinalitan si Taya. Medyo hindi maalat, hindi nakapag-convert masyado ng tira sa labas. Avila. Thinking 3. Ayun na alit. Yung kanilang push shot sa Monte with the board. Grabe, partner. Pakahawak ng bola sa may ipit. Talagang Sarmiento against Vargas. Sarmiento. Matias, elbow jumper. Matik yan. That's automatic. Deadly talaga yung Matias pag ganun, partner. Yes, lalo na walang defender. So talaga automatic yan. Sabi ni Tarnate, tingnan natin. Ako naman. Coming off the bench, meron siyang 10 points. What a good contribution pagdating dito sa Team Bato. Itong si John Erickson Tarnate. Sarmiento. Toledana, free throw jumper. Grabe, partner. Muscling his way inside is itong si John Toledana. Grabe, partner, workhorse sa big man na ito, and kudos to his moves, partner. And si Buebos binigay kay Tarnate again. Very basic, partner. Alam mo, partner, yun ang nabibigay nito ni Buebos. Pag nasa loob siya, talagang parang magsisettle or nagkukompose yung mga kakampi niya. Parang sinasabi, kumat ka lang, ako tumakbo ka lang, ako ng bahala, darating at darating yung bola. Yan si Samonte. At ang paint, binigay. Toledana, gandang galaw. Sana mabalik tayo kay Buebos. Tama ka dyan, partner.
good observation talaga pag sinabi niya, tumakbo ka lang, humat ka lang, ako nang bahala. And yun na nga, good thing talagang he is finding his open Siguro teammates. kaya nga sabi na pag-usapan natin kagabi nung sa game nila that loss against Panganiban. Siguro ito yung medyo nawala nung time na yon. Yes, Nung medyo- sa fourth quarter. Medyo na-late siyang naipasok eh. Yan na naman si Bal Madrid, nabitawan ng bola. Na-excite. Na-excite masyado and nahahawakan ng bola ng ating kaibigan na si Mark. Ayan na si Ubang with 3 minutes and 20 seconds remaining sa ating third quarter. Bonita against Tarnate. Bonita attacks. Samonte inside and scores! Grabe. Napaka-basic din nung Yes, Samonte. tama ka dyan, partner. Traqueña, Bal Madrid Jr. medyo nasaktan ata. Doon si Bonita. Hope is okay, pero Medyo mukhang ipapagpag lang yan, partner. That's automatic substitution, partner. Kasi tinigil yung game. Yes. So kailangan mo na siyang ilabas. I guess it's high time na rin dito sa number 28 na si Floranza to pile up his scoring. Medyo Kung gusto nila makabalik dito, partner, sa game na ito, siguro ito si Floranza, isa sa dapat mag-step up din dito sa quarter na ito. medyo suspect pa yung scoring nitong si Floranza ngayong game na to, kaya medyo kailangan na kailangan nila. Yan na si Floranza. Narinig ata ako. Short on that. Buebos. What a pass, partner. Grabe. A good quality point guard talaga itong si Buebo. Sayang Tulay did not finish that gimme. Sayang, wala na sana pantay. Medyo binaby, pero sayang. Still, it's a good pass and still nasa free throw line siya ngayon. Yes, partner. So, tingnan natin kung mako-complete ni Tulay itong 3-point play na ito. Oh, that's a miss? Yes. Kanina? Miss pala. Yes, it's a miss. So, tingnan natin. Pero ang galing talaga ng Buebos, partner. Talagang yung mga teammates niya, pinagmumukha niya talagang magagaling Yes, dahil tama, sa ginagawa niya. 2 split free throws. Sayang, si Tulay hindi siya na-convert ang kanyang free throws. But mabalik tayo kay Buebos talaga. Yun ang pinagpahinga na dahil I think siguro ito bubuhos Yes. to sa fourth quarter, partner. alam nila na come fourth quarter, kailangan itong smart point guard nila na si Buebos. Pero sabi ni Ubang, nandun si Evangelista, Bal Madrid, Tulay sa head. Tulay with the left hand. Paborito niya talaga, partner, yung lefty, despite talagang kinaliwa niya pa. Floranza against Evangelista. Floranza, Bal Madrid, Tulay sa head, pero sabi ni Bal Madrid, ako nang bahala dito, buddy. So ayun, medyo napatay mga to ng Team Baras kasi medyo nagpa-file up na yung kalamangan itong mga taga-Bato. So maganda ang ginagawa. Very composed ngayon ng Team Bato, partner, dito sa larong ito. Hindi katulad kagabi, medyo nagmamadali sila. But siguro yun ang first game jitters, partner, na sinasabi natin. Medyo, siyempre nakakapapa with the brand of league na meron tayo. Alam naman natin na yun na, kahapon si Vice Mayor, nagulat siya na may mga interview. So alam naman natin na binuo to ni Commissioner Lloyd Rivera para talaga yung quality, parang pro league na, kumbaga ang format natin. So talagang pinaghahandaan at pinagbubuti ng ating mga bosses ang ating mga liga. Yes, partner. So ngayon, Team Bato is enjoying this lead, partner. Mukhang I can say na medyo talagang very serious sila na mag-bounce back dun sa kanilang loss kagabi. For Team Baras naman, yung sinasabi natin, partner, consistency. Yun ang dapat nilang gawin. Kung ano yung ginawa nila kahapon, siguro yung good things dun sa game na yon dapat dinala nila ngayong game na ito at dinagdagan pa nila. Pero wag tayong mag-isip na matatalo itong Baras kasi kahapon nangyari. Yes, partner. Talagang they're down sa fourth quarter. Talagang bumulusok at bumulusok din. Kaya tingnan natin
Come sa ating fourth quarter. If I'm not mistaken, 13 points yung hinabol nila dun sa game na yun. Tapala, open for 3, misses the shot. Si Manes. Ando na. Ternate, Bal Madrid, scores! Grabe to si Bal Madrid, partner. Every time yung mga big man niya talaga naka-receive ng rebound, talagang he is running down. And I guess that is his 10th point, pero puro fast break, I guess, partner. Yes, yun ang ginagawa nito. Grabe yung recognition niya kasi pag alam niya na nahawakan na nung teammate niya, talagang tumatakbo na siya. And another 2 points, partner, for him. Grabe, napakagandang tingnan na talaga during the run, talaga yung fast break, lahat sila humahawak ng bola. And again, a turnover on the side of Baras. Ayan na si Toledana. Ayan na naman, Ternate with the steal. Evangelista is ahead and scores again. Grabe, partner. This lead is now ballooning. Yes, ito na yung up run to na 17 points. Nakaamoy ng dugo itong Baras, kaya medyo ginanaan Sarmiento. Toledana, strip by Evangelista. Ayun na naman, Bal Madrid. In and out, sayang ng partner. Toledana collects the board. Sayang, pero nandun na naman si partner sa fast break. Siya na naman na Tumatawa-tawa pag parang hindi. Ay, turnover sa side of Sarmiento. I guess kailangan nilang palitan na to si Sarmiento dahil talagang medyo sunog na rin at medyo pagod na yan. Narinig ako. Medyo talagang pagod na rin to si Sarmiento. So talaga, partner, ito medyo nagpa-file up dito yung mga turnovers nitong Team Baras. Medyo nararatel sila dito sa run na ginagawa nitong mga taga-Bato, partner. We have 36 seconds remaining sa ating third quarter. Evangelista at the top. Binigay kay Avila. Avila attacks. Grabe yung partner. Pumo sa gitna, sabay kinana. Ang galing naman ng galaw. Nadukot na pa yun sa kabila. And again, the shot clock is off. Avila, Evangelista. Looks at the clock. Thinking 3, shoots the 3. Misses the shot. Ubang. Binigay kay Tapala. Tapala against Evangelista. And Tapala is in the line for 2. Grabe, si Sir, sa itong coach, the coach Noli kanina, si Tapala, isang policeman, partner. Kudos to the policeman na talagang naglalaro sa ating liga. Marami tayong mga Camsur, ganun din. Marami tayong mga police. Sa Cam Norte, ganun din. Yes, yun sa Albaileg nag-start yan, si Chagi Arienda na naglaro din sa Daraga. And marami tayong mga hardworking men. And men. meron din tayo dito naglalaro na head teacher, partner. Ay, talaga? Oo, talaga. Dito sa team Bato na ito. Kaya talagang ang opportunity na binibigay ng ating liga sa mga players. Yung ibang players nag-retire na daw pero nakabalik. Pero si Avila. Avila thinking 3, shoots the 3. No good, and that ends the third quarter with the score of 66-48. What a quarter for Team Bato. Grabe yung fast break nila. And syempre, kudos to this guy, si Bal Madrid talaga for running every situation. Yes, partner, sabi nga natin na lagi maririnig natin sa mga coaches, if you win the third quarter, medyo malaki ang possibility na may panalo mo yung laro. But for now, hindi pa natin masasabi niyan. May isa pa tayong quarter and alam natin yung capacity din ito ng mga taga-Baras na bumalik. Kasi sabi nga natin, on their last outing, na nanalo sila is yung hinabol nila is medyo malaking margin din on that game. So ayun na nga, partner, ang sinasabi natin. Again, ang kagandahan dito for Team Baras, may isang quarter pa. But for Team Bato naman, for them to secure this win, so kailangan nilang gawin yung ginagawa nila dito sa nung nakaraang quarter para maipanalo talaga nila. Yes, tama ka dyan. Pakaabangan natin ng Team Baras. Dahil alam natin na they have the tendency to be back sa ating laro. And syempre, yung Bato, alam naman natin, yung Baras talaga kailangan nila bantayan yung mga fast break players nila, lalo-lalo na ngayon. May well-rested na tong si Buebos. Kaya for sure, tingnan natin sa ating fourth and final quarter kung anong magiging adjustments. Yes, partner. So yun nga. Ito na. Fourth quarter. Yes, we are now in the fourth quarter, and batiin ko ang aking kaibigan na si Andrew Gonzales. Walang kahilig-hilig sa babae. And mag-diet ka na, Padi. And salamat sa panonood ng aming liga. So
So this is just an, I think 18 point lead, partner. If Yes, I'm not mistaken. this is just very Oh, manageable. no. Yes. Yan si Samonte, binigay ang bola kay Toledana at the post. Toledana, what a pass, partner. Nasa Mahaba talaga. Hindi na sinasabi ko yung wingspan. Dasigan. And we have an update or report galing sa ating courtside reporter na si Miss Danica. Danica, take it away. Maraming salamat, Coach John and Coach Paul. Once again, this is Danica Garcia, your courtside reporter for today's ball game. Sa akin ngang pakikipag-usap sa head coach ng Team Baras na si Joseph Tan. Ayon sa kanya, medyo natitense daw sila sa battle round na ito dahil hirap sila na makabawi agad-agad, lalo na't sobrang mabilis ang mga team players ng Team Bato. Aminado din daw siyang nahihirapan ng kanyang team players dahil kulang sa tulog at pahinga. Halos din daw karamihan sa kanyang mga team players ay puyat dahil nga sa match-up battle between Team Panganiban nila kagabi. Pero as per Coach Joseph Tan, they are ready to accept what will be the result of the game at gagawa sila ng paraan para may uwi ulit nila ang panalo. Ayan muna ang latest update mula sa courtside ng Team Baras. Balik sa inyo, Coach Paul and Coach John. Maraming salamat, pero bagong report na yun. Merong napakagandang block itong si Ubang. I guess sana ito na yung maging spark or mag-ignite sa Team Baras in order for them to makahabol dito sa ating laro. Yes, partner. But eto nga, partner, yung sinasabi natin, ang mga players na for Team Bato, partner, talagang kayod dito ngayon. Itong si Tulay with 17 points, 8 rebounds. At Subel Madrid, 12 points na, partner. And Yes. Ternate, 12 points also. And sa kabila naman, Toledana and Samonte with 8 points apiece. Yan na si Bal Madrid na naman. Bal Madrid, what a shot, partner! Malarange ang rondong galaw. Ang pinapakita nito, partner. Sabi niya, hindi mo na ako mauulit. Oo, naisa mo ako, hindi na madadalawa rin na si Ubang. Elbow jumper, napalakas. Ternate, 3 against 1. Evangelista is ahead. Every time na talaga nakakakuha ng defensive rebound itong Bato, they are running. 3-4 na players talaga ang tumatakbo. Grabe. Kung hindi si Bal Madrid, nandun si Ternate, nandun si Evangelista. What more pag pinasok pa itong si Buebo sa mga susunod na minuto? Yeah, partner, sabi nga natin, ito mga taga-Baras, partner, hindi nila kailangan magmadali ngayon. 8 minutes, 20-point lead. Kayang-kaya pa yan, partner. Tama ka. Just stick to their game plan. Ito si Matias open. Hindi nakita. Matias. Ubang. Yun na nga, partner. One possession at a time talaga kailangan ng tama ka, hindi magmadali and mag-focus lang kanilang game plan. Yes, partner. So again, they need to make a stop and again, execute nila kung ano man play mayroon sila. So para makabalik sila dito sa larong ito. Evangelista is blocked by Toledana. Ubang is ahead. But there is Ternate. Ternate drops it up sa ilalim kay Janil Troqueña. Ubang crosses over Evangelista. Matias, short jumper, no good. Troqueña with the board. Bal Madrid is ahead again. Ayun na naman siya. Bal Madrid easily scores. Grabe, tinignan niya yung defender niya kasi nakita niya si Ubang ulit kaya talagang dinahandahan niya. Toledana operating. Toledana muscling his way. Grabe yung partner talaga. Dinaanan 4 pagdating sa loob. 2 but still manages to get a foul. That is personal foul, second team foul. So that's I think 2 free throw or that's inbound opportunity for Team Baras, partner, on this sequence. So papalitan naman si Samonte. I guess the missing piece dito sa ating Team Baras is si Floranza. Yes, Talaga, medyo hindi siya nakapag-pile up ng scoring. Yan si Tibar Frankie, Evangelista. I guess this is the walk in the park and again a score. Talagang yung fast break and yung turnovers right now ang pumapatay dito sa Team Bato. And kung magtuloy-tuloy pa ito, talaga makukuha na ng Bato ang kanilang
pumick up. Huwag dapat pipick up pag ganun, partner. Yan na si Matias. Toledana operating. What a pass, partner. In and out. Sayang nun, partner. Timar. Follow away jumper. No good. Yun ang lawag sa'yo, partner. Talagang very steady pagdating dito sa ilalim. That's a turnover on the part of it will stay on dito sa mga taga-Bato. Medyo, partner, ang nangyayari dito, medyo dito pa lang sa point nito ng game, medyo body language itong mga taga-Baras, medyo suko na, partner. Sana naman talaga, pero still this is very manageable. Yes, partner. 5 minutes pa nalalabi sa ating laro. So talagang tingnan natin if may mga changes pa yan na si Lawag sa ilalim. Lawag gives the ball to Traqueña. That's a 3 seconds on the part of Lawag. Substitution. Mukhang hindi na nga ipapasok dito si Huevos dahil maganda rin ang pinapakita nitong si Evangelista. And Toledana. Ubang, 14 seconds remaining, guarded by Traqueña. Ubang, crosses over. Ubang. Tibar, block by Lawag. 4 seconds remaining sa kanila shot clock. 2 seconds. Hindi nila alam. Naputukan ang 24-second violation ng Team Baras. Medyo wala talaga yung laro nito ni Floranza, partner, dito sa game na ito. So, yun ang missing piece. Lawag. Traqueña sa ilalim. Guarded by grabe, partner, ng depensa na pinapakita ni John Toledana. Matias against Tarnate. Gives the ball to Ubang. Ubang with the spin. Matias. Turnover. Yan si Triviana, bagong pasok. Medyo marami din yung turnover na nag-file galing dito kay Matias, partner. So, I think kung gusto niya talagang ibitawan yung bola na yan, dapat as early as na wala pang depensa. Baseline jumper, misses the shot. Traqueña collects the board, in and outside on, partner. Grabe itong si Toledana, partner. Ba't sabi ni Lawag, partner, ako nang bahala dyan, pareho huwag kang malikot. Veterano to si Lawag. Substitution. With 4 minutes and 29 seconds remaining sa ating laro. And lamang pa rin ang Bato right now, pero sabi ni Floranza, kaya kung tapisan yan, pero di pa rin niya nakuha ang end one. So nasa free throw line itong si Floranza. Isa sa mga missing links dito sa ating laro ngayong araw. Yes, partner. Floranza, shooting 2. So again, maalat pa rin itong si John Floranza dito sa game na ito. Sabi nga natin, but sana nag-step up din yung iba niyang kakampi pag may mga ganitong sitwasyon. Hindi kasi kailangan na talagang yung player lang niya yun, yung kailangan na pumuntos. Kung kailangan, dapat yung ibang players mag-step up. And sabi din, pag ikaw maalat, dapat pagdating sa opensa, you can contribute naman on the defensive end. Yes. Kaya talagang, but still, yung minutes din kasi kulang. Kaya yan si Torregosa with the steal. Pabalik tayo nga, yung minutes naging kulang dahil nga na-sacrifice yung offensa. Traqueña with the spin. And natawagan sa ng traveling. So binalik dito si Dasigan. Or that's Dagisan na rather. Ayan na si Sarmiento. Manning the point, binigay kay Floranza. Floranza against Triviana. Sarmiento.
Dasigan, free throw jumper. Sayang nun, partner. Medyo kanina pa siya gano'n. Very tentative pagdating. Nasa taas na kasi once, alam mo, nasa pick ka na ng talon, walang lalo-lalo na walang defender. You should take na siya talaga kasi nasa sacrifice din yung mga teammates mo. Yun yung iniisip ng mga teammates mo. Kala nila ititira mo na eh. Yan si Tulay. Another turnover. Miscommunication. Sarmiento attacking. Medyo sinagasaan doon sa veteran na Silawag. Pupunta siya sa ating charity stripe. So, humingi dito ng timeout. Ito mga taga-Bato, partner. So, mukhang they will talk things over dito, partner. Siguro pag-uusapan nila dito na wag na tayo magmadali. 3 minutes 30 seconds remaining on the last quarter. On the part naman of Baras, partner, talaga kung kailangan nilang makabalik dito. Kailangan nila lang isang Tracy McGrady. Tracy McGrady. Pero effort talaga. Yes. Yun yung siguro na nawala sa kanila nung third quarter, partner. Yes, tama ka dyan. Nung bumulusok talaga yung Team Bato doon sa third quarter, medyo yung body language ng Baras coming papunta sa ating fourth quarter, medyo malamyana. So, nadala nila yun. Bumaba, partner, yung energy. And also, yung pag hindi na kumukonekta yung mga key players nila, talagang medyo nawalan sila ng pag-asa doon. And syempre, this is a 23-point lead. Alam natin, manageable, pero still, mahirap na with 3 minutes and 30 seconds remaining sa ating laro. Tingnan natin kung mababawasan ng kalamangan mula dito sa free throw ni Sarmiento. Again, miss after miss, partner on the free throw line pagdating dito sa mga taga-Baras. Ayan na, Sarmiento makes the second one. Si Tarigosa, a very steady point guard, binigay kay Tulay. Wasting the clock. Ayan na si Tarigosa, swings the ball. Buti na lang nandun si Sarmiento to deflect the pass. We have 17 seconds remaining sa ating laro. 17 seconds remaining sa ating shot clock and 3 minutes and 21 sa ating game clock. Uy, good play on the part of Team Bato there. Partner, nakanakaw si Tulay doon. On bounds, Seiko. Toledana operating inside. Oh, grabe naman yung partner. And one for John Toledana. I guess ito na yung sinasabi nila na kahit medyo mahirap na humabol, pero yung composure o yung baka madala pa nila sa susunod na laro. Yes, partner. Kaya they have to pile up the scoring, and lalo na individually to gain their composure and madala nila sa mga susunod na laro nila. So, Toledana. Yes, bucket for him. So, ayan, medyo nagiging steady na dito, partner, yung mga taga-Bato when it comes to their offense. Ito na ang makakatalo sa Team Baras, yung pag-ubos ng oras ng mga taga-Team Bato. Lawag, step back, 3 partner. No good. Tulay with the board. Bateres de Leon, Tulay again. Secures the possession. And sabi niya, teka lang, ubusin natin ang oras. Torregosa against Sarmiento. Swings the ball to Tulay. Tulay, short jumper. No good. John Toledano with the board. He is rushing against Triviana. Behind the back dribble. Grabe, partner, yung mangga nilang dalawa. Hindi rin nagpapatalo itong si Triviana. And may ganung galaw din itong si Toledano. Oo. Talagang behind the back pa. For a big guy. Sabi nga natin, Malasyan Umali. Oo. Malasyan Umali. So, tingnan natin kung mako-convert niya itong free throw. Yes, talagang napaka-soft touch, partner. Very mobile pa itong player na to. So, talagang pakaabangan natin ito sa mga susunod na laro. Misses the second free throw si Toledano with the fake. Up and under. No good.
Naisan doon si Lawag. Ni De Leon medyo nabigyan pero nandun si Sarmiento. Tulay again with his favorite lefty layup pero grabe partner, masalpukan sa ere. Para mga manok, we are now nearing our twilight zone with 2 minutes and 13 seconds. The lead is now 20 points pagdating dito sa Team Bato. So maganda yung naging run partner itong mga taga-Bato on the third quarter kaya medyo nadala nila dito sa fourth quarter. So sabi nga natin, medyo pag ganun talaga nangyayari, pag maganda ang nilalaro ng team sa third quarter, medyo there's a chance talaga na maipanalo nila itong larong ito. Yes, tama ka dyan. And then medyo I guess fatigue factor na rin kasi back-to-back games. Yes, partner. And I guess limited lang din yung pinapasok ng mga players nitong Baras. So talagang nagwagi rin ayan na si Toledana, powering his way, missing. Ayun na nga, nagkabatukan ba ng partner, Sarmiento, Torregosa. Nagbibiruan and nahuli ng ating referee mula sa Albay na si Erwin Mapula. So ito kasi mga players ito dito sa parte ito ng Catanduanes partner. Talaga magkakakilala din talaga ito. For sure, matagal na naglalaban-laban. Now, we are now sa ating 2-minute mark ng ating huling yugto. And I guess it's safe to say na it's a win for Team Bato partner. So maganda ang pinakita nila partner dito sa game na ito. Avila not shy of taking 3. No good. Tip in kay Traqueña, misses the shot. Dasigan, but there is Avila. Loranza for 3. Malas talaga pero nandun si Dasigan with the fake Dasigan. What a defense part there by Lawag. Ayan na si Tulay. Tulay kicks it out to Avila. Avila Torregosa, sa akin na yan. Ako nang bahala. Umusin natin ang oras. 14 seconds remaining. Cut by Tulay against De Leon. What a pass partner. Oh. We're now sa ating seconds to play na ating huling yugto. Ayan na si Toledano with the hesitation. Lalim. Yes, partner. Yun na nga, partner. May tendency talaga siya na kahit panira na, ipapasa niya pa. 48 seconds remaining for the last quarter. So, ito na. Si Avila. Tingnan natin kung titira pa dito yung mga taga-Bato partner. 10 seconds to shoot. Avila. I guess sinasadya na nilang ay Traqueña with a 3-point bomb. No good. I guess we are just waiting for the final buzzer and the final score. 30 seconds remaining. Kudos to Team Baras for showing respect naman. Hindi na nila tinira. Yes, partner. That's a very good show of sportsmanship, partner. Yes. Dito sa dalawang kupunan na ito. And again, nakabawi dito, partner, ang mga taga-Bato sa pagkatalo nila against Panganiban. And also, ito namang mga taga-Baras, they will have that 1-1. And same sila ng standing, 1-1 dito. And that ends our game with a score of 81-58. What an exciting game. Dikitan sana no, hanggang third quarter. But umalagwa itong Team Bato dun sa mga streaking fast break nitong si Bal Madrid and si Evangelista. And tama ka partner, hindi na nga naipasok si Buebos. Yes, partner. Fourth quarter dahil talaga napakaganda ng ipinakita ng ating mga players dito sa Bato. And marami tayong candidates for our kasurong best player of the ball game. Nandiyan si Tulay, nandiyan din si Bal Madrid partner. So tingnan natin, pakabangan natin kung sino ang hihirangin kasurong best player of the ball game. And syempre partner, maraming salamat. Batiin ko partner ang aking kaibigan na si Andrew Gonzales na nanonood, and syempre aking mga kabarangay sa Kawit East Washington Drive, magandang gabi, and syempre si Miss Angel na napakaganda, batiin ko na rin, and aking mga anak, Juan Carlos, Franco Miguel, hi, Daddy is going home mamaya. Yes, and ako din partner, batiin ko ang aking pamilya na nasa Kamsur,
Bara family, Sepe family, Lucena family, of course, and also sa again, hindi talaga makontento sila Coach Big Boy. Sabi Coach, lagi kaming manonood. Coach Big Boy Furtado and the rest of the Genesis Basketball Club, the team directors, managers, happy viewing sa inyong lahat dyan sa part na yan ng Camarines Sur. And again, maraming salamat po sa mga lahat ng nanood ditong first game. And may tatlo pa tayong laro, partner, ngayong hapon. We have 4 games for you, 4 na laro para sa inyo. And syempre, if you're free, wala kayong pupuntahan, pwede kayo dito pumasyal at manood dito sa Virac Sports Complex. Napakagandang venue. And after yung magsimba or may gagawin kayo, dito kayo magpahinga at manood para ma-relax kayo. Yes, partner. So as we can see, itong highlights ito. And even si Vargas pala, partner, hindi na din na ibalik doon sa game na yun. No? Maganda din yung pinakita niya dito sa game na ito. And also, itong ibang players, itong mga taga-Bato talagang gustong-gusto nilang bumawi dun sa pagkatalo nila kagabi. That's why they came up with a win ngayong hapon na ito. Yes, tama ka dyan. Ito, hintayin muna natin kung sino hihirangin kasunod best player of the ball game. And ating next game, Virac. A very decorated team against this Karamuran talaga. I've heard si Virac talaga yung champion din dito sa last league nila na ginanap na Intertown. So, tingnan natin. Very, and I guess nakikita ko si Kierman Langit who is part of the Kamsur Express na nandito talaga. So, talaga maglalaro. And also, sabi nga natin, this is the first outing of Team Virac, partner. And also, itong Karamuran, naglaro na ito kagabi. But again, tinalo nga itong team na ito. But again, titignan natin kung sino ang ating magiging kasurog player of the game on that last game of Bato and Baras. Pero sabi nga natin, on the likes of Tulay, Balmadrid, ito, and also Tarnate. So maganda ang pinakita nila. But isang player lang ang ating tatanghalin kasarong player of the game dito sa larong ito. Yes, and again, partner, bati yung aking mga teammates sa ABCX Save Men. May laro sila mamaya 4 p.m. Good luck sa inyo, Hoy. Panalo nyo yan. Umayos kayo. Good luck. And my brothers from Albay Basketball Community. And ayun na, tinapik na ako ng aking bossing na si Iris para puntahan na daw natin ang ating kasurog best player of the ball game. Take it away. Thank you, Coach John and Coach Paul. It was indeed a comeback for Team Bato matapos nilang manalo kontra sa Team Baras ngayong araw after their losing game kagabi. So right beside me is the kasurog player of the game na si Ian Tulay. Wearing jersey number 24, scoring 20 points, 9 rebounds, 1 assist, 1 steal, and 2 blocks. Congratulations sa iyo, Ian. Tanong ko lang, anong pakiramdam na kayo ang nanalo despite na natalo kayo kagabi? Siyempre, sobrang saya. Hindi kami nawala ng pag-asa kahit natalo kami kagabi. So, nag-open up kami. Yung gagawin namin ngayong hapon. So, yun, tagumpay kami ngayon. Nakuha namin yung unang panalo. Sa tingin mo, ano yung naging diskarte ng inyong team para manalo ngayon? So, yun, nag-open up kami. Meeting kami about sa diskarte namin ngayon. So, yun. Baka may mga gusto kang batian, pasalamatan. Go ahead. Binabati ko yung brother ko dyan sa Qatar. Sina Kuya Ferg, si Ricky, and Nene, and kapatid ko sa Italy, si Kuya Mike. Yung kapatid ko sa Manila, si Kuya Pio, and sa Batangas, si Kuya June. Hello sa inyo, and yung girlfriend ko nasa Cavite, sa Dasma. Hello, Madyo. Ayan, thank you and congratulations. So that ends our match-up between Team Baras and Team Bato. Huwag kayong aalis mga kasurog dahil muli kaming magbabalik mamaya para sa Game 2 between Team Virac at Team Karamuran. Sa ating online viewers, manatiling nakatutok live sa aming Facebook pages, sa page ni Rep Saldico, page ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Online TV. Again, this is Maybell, your courtside reporter.